Great day mga kaspero. So, for today's vlog, ipapakita ko sa inyo yung mga nanguhuli ko doon sa Batangas. So, nag-dive tayo doon bago mag New Year. So, bago ko simulan ito, gusto ko munang i-shoutout yung mga marulupit na spero. Unahin ko si Boss Gabriel ng Zambales. Shoutout. And then kay Boss Ronnie na napakabait na nagbibigay ng t-shirt. Shout out, boss. At saka kay Wayne. Shout out. Kay Bro Philip Hunters. Shout out, bro. And then kay Crisanto. Shout out. Kay Kim Jan. Shout out. At of course kay Sir Bino ng Life Spear. Shout out din. Kay Bro Ashley. Kay Bro Jojo. Kay Bro Ronald. Bro John Ray, yan yung mga tropa natin sa Batangas na malupit din na spero. At saka kay Bro Ryan, shoutout. And then kay Bro Drew na driver, sweet lover, shoutout bro. And then kay Bro Edgar Siderium Macario, shoutout. And then kay Black Bogan Spearfishing, shoutout. And of course kay Bro Arnel the Installer Tagaklan, shoutout. Kay Living Locker, shoutout. And also kay ERD is shoutout. And gusto ko lang i-promote yung channel ng mga kasama ko kay Shark Fishing Vlog. So yan, may channel din sila. Pwede nyo silang i-subscribe. Yung content nila is spearfishing. And then kay Bro Edgar Miraflores, meron din channel. I-subscribe na rin sila at para kayo updated din sa kanilang mga video. So hindi na natin patatagalin to. Let's go!